Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Kumusta kayong lahat? At welcome sa Kabaasan Tribe. Sa episode na to mga katribo, magluluto tayo ng kinunot na tulingan sa malunggay. Isa ito sa mga paborito naming mga Bicolano mga katribo. Kaya yan lamang kayo. Maya maya mag-uumpisa na tayo. Pero bago tayo mag-umpisa mga katribo, ako'y magpapaalala lamang sa mga napadaan at napasilip lamang yan sa ating munting channel. Please, pakisubscribe nyo naman po ang aking munting channel para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Umpisa na nga natin mga katribong lutuin itong ating tulingan. Ang first step natin ay kukunutin muna natin to o ihimayin ng maliliit. Ganito lang, ganyan lang. Siguraduhin lang natin na wala itong tinik, lalong-lalo na kung may mga maliliit tayong mga anak, para hindi sila matinik. May lang natin ang maliliit. Bagong-bago to, bagong gawang tinapa lang daw to, sabi ni nanay. Sinabi lang natin. Lapit na natin matapos mga katrib. Kaunti na lang. Medyo matagal lang ng kaunti. Sinigurado lang natin na walang tinik para masarap kainin. So ito na mga katribo, ang ating kinunot na tulingan. Samahan nyo akong lutuin ito mga katribo. Umpisahan na nga natin magluto mga katribo. Ito nga sa ating lutuan, nagpainit tayo ng mantika. Pagkain tayo ng bawang. Sunod agad natin ang sibuyas. Medyo luto na ang bawang sibuyas. Isunod na natin itong ating kinunot na tulingan. Haluin lang natin mga katribo. Para ginisa natin ito mga katribo para mas lalong sumarap. Pero pwede nyo namang hindi nagisahin to kung luluto kayo ng ganito. Lagay na natin sa gitna ang ating tanlad. Lagay na rin tayo ng konting paminta. At isunod na natin itong ating pangalawang gata. Oops, okay na yan. Haluin natin ang kaunti. Tapos takpan natin. Update ko na lang kayo pag tuyo na yan. Double check na natin mga katribo. Yun. Yung kaunti-kaunti na yung sabaw. Lagay na natin itong ating
kaunting malunggay. Yun. Tapos ibabaw natin itong ating kaunting sili para tumalab. Nakakalimutan ko yan kanina pag-isa. Haluin lang natin ng kaunti. Halo. Lagyan na rin natin itong ating green na sili. Tapos takpan natin uli. Patutuyuin natin yan mga katribo bago natin lagyan ng kakanggata. Double check ulit natin. Yun. Tuyo na mga katribo. Kaya lalagay na natin itong ating natok o kakanggata. Ang sarap na mga katribo. Update ko ulit kayo mga katribo pag luto-luto na yan. Final check na nga natin mga katribo. Yun. Kaunti na sabaw. Okay na ito. Pero kung gusto nyo yung medyo nagmamanti-mantika mga katribo, pili nyo pang patuyuin to. Pero para sa akin, okay na to. Mas masarap yung medyo may sabaw-sabaw ng kaunti. Okay na yan mga katribo. Ihain na natin yan. Kain na tayo mga katribo. Ito na yung linuto nating ginunot na tulingan sa malunggay. Napakasarap nito mga katribo. Pero bago tayo kumain mga katribo, magpasalamat muna tayo. Yun. Kain na mga katribo. Testingin na natin to. Kain tayo. Grabe. Pag nagluto kayo ng mga katribo, dagdagan nyo yung kanin, siguradong mapapa-extra rice kayo. Sarap. Grabe ang sarap. Grabe. Grabe. Grabe mga katribo. Tapos may kaunting anghang. Napakasarap. Yung ibang nagluluto nito mga katribo, hindi na ginigisa, kaya linalagyan ng suka pagpaluto na. Ako hindi ko nalagyan kasi
talaga yung nakasanayan kong lutuin eh. Ito masarap. Suabe. Ang linamnam. Sulit mga katribo, sulit. Saka importante, tanggal ng tinik para hindi tayo matinik, lalo pag may mga bata. Sarap mga katribo. Suabe. Tapos sa kanin. Makaparami ang kain ng mga katribo pag ganito ang ulam mo. Lalo na yung mahilig sa maanghang. Suabe. Siguradong ubos ang bahaw. Pagkaman huli mga katribo sa maingay. Traffic na naman ulit. Gumaingay na naman ating kapaligiran. Hindi pa tayo nakakalipat ng destinasyon. Pero malapit na mga katribo. Malapit na tayong vlog sa isla. So, paano mga katribo? Solve na naman. Dito ko na lang muli tatapusin ang video ko sa araw na to. Maraming salamat po sa walang sawang panonood sa aking munting channel. Hanggang sa susunod po mga katribo. Diyos mabalos po sa Indogabos.